Bago po natin pakilala ang ating mga kandidato na present ngayon sa ating studio sa CLTV 36, ipapakilala mo muna natin, makakausap natin ano ba itong Mister Bataan Tourism Pageant 2024 para malaman natin yung mga detalye. Nandito po si Mr. Russell Ronquillo, ang owner and CEO po ng Mister Bataan Tourism, at si Mr. John Paul Carlos, ang production director po ng ating pageant na ito. Magandang hapon po, Sir John Paul and Sir Russell. Bibigyan ko po yung pagkakataon para batiin po lahat ng ating manonood ngayong araw na ito. Good afternoon po and mabuhay at stay safe po sa inyong mga sari-sariling bahay this afternoon. Okay, Sir Russell. Magandang hapon po sa mga taga-Bataan at higit sa lahat mga taga-Pampanga. Stay safe po sa bahay habang umuulan. Ayun po. So makikita po natin later ang mga candidate ng mga Mister Bataan Tourism 2024. Ayan, dito mo tayo sa owner and CEO ng pageant. Ano, Sir Russell, nabanggit natin kanina, napag-usapan natin na this is the first time na magkakaroon tayo ng Mister Bataan Tourism 2024. Bakit natin naisipan na magkaroon ng ganitong pageant this year? This year po kasi nagkaroon tayo ng pageant ng Mister Bataan Tourism kung saan po i-promote yung ating culture and heritage ng province ng Bataan. Dito ipapakita ng mga kandidato ang mga kanilang tourist destination, tourist attraction sa bawat kanilang sinasakupan ng munisipyo. Pero syempre sa lahat po ng ating pageant activities, meron tayong mga screening, no? Sir John Paul, ano po yung kailan po nangyari itong screening natin? Ano na po yung mga tinignan nating qualifications para sa lahat po ng mga nag-apply para maging kandidato dito sa pageant? Actually, sir, yung screening po ay nag-start siya ng July through each municipality. Tapos tiningnan po namin yung mga qualifications through kung paano nila mapopromote yung municipality nila, and of course kung paano po nila mapopromote yung probinsya ng Bataan through their tourism advertisements, and of course yung kanilang mga gusto pa pong gawin as a candidate. This is a very good pageant kasi may purpose ito sa tourism ng probinsya po ng Bataan. Ano? Pero syempre, bukod po doon, no, Sir Russell, ito pong mapipili natin o makokoronahan na kauna-unahang Mister Bataan Tourism 2024. Ano po yung magiging responsibilities? Ano po yung mga magiging ganap netong ating mananalo? Magko-compete po ba siya nationally? Or ano po yung mga iba ng kailangan gawin? Sige, sir. Actually, sir, yung mananalo po na makokoronahan dito sa Mister Tourism Bataan, he will compete. Actually, they will compete. Kasi po we have at least 3 crowns na wino-work out po namin ngayon. Pero yes, magko-compete sila in the national stage, and of course magkaka-chance po sila na i-promote kung ano po ba yung pwedeng tourism destination sa Bataan na hindi pa po nakikita ng tao. Kasi po when they say Bataan, ang lagi po nilang naiisip is Mount Samat, the beaches, the beautiful beaches of Bataan. Pero this time po, ang gusto naming ma-promote yung mga hindi pa po nakikita ng tao. Parang there's so much more in Bataan, di ba? So kailangan natin maipakita din while pinapakita yung mga ganda ng mukha ng mga Bataenyos. Exactly. Meron din mas maganda din mga lugar na kailangan bisitahin. Yes. Ngayon, sir, we mentioned na we're aiming for 3 crowns for this year dito sa Mister Bataan Tourism 2024, and they will compete sa ating national level, and hopefully pag nanalo sila doon, international level. So ngayon, Sir Russell, ikaw kung tatanungin kita bilang, syempre nakita mo na sila, nakilala mo na, and we have this advocacies and yung sa tourism and all, ano ang mga traits and qualities na ikaw po personally ang hinahanap natin sa isang Mister Bataan Tourism 2024? So, quality siguro yung kailangan yung Bataenyo. Yes, and then the good communication skill. Yun po. And then alam din po nila yung for the more in tourist destinations, attractions na alam nila.
kumbaga magiging brand ambassador kasi ambassador, ito, opo. bukod dun sa title holder Yes, opo. sila, sila din mismo ang magiging isa sa bukha ng probinsya ng Bataan. Bataan, This is po. so exciting kasi Opo. lahat naman ng ating ginagawa is sa mga pageant, syempre ako, nanonood din ako ng pageants, may mga tourism videos yan. Opo. May mga advocacies. Pero ito, we have the very exact thing na kailangan natin gawin na i-promote ang turismo. Kayo, sir, ano po ang traits and qualities na hinahanap natin? Makinig na yung mga kandidato dyan kung ano mga hinahanap nila, ha? Actually, sir, I'm looking for, of course, dun po sa good communication skills. Kasi from there po, dun nila mapapakita kung ano ba talaga yung kaya namin ibigay sa Bataan. Yes. And of course, yung personality po nung candidate, ayun po yung number one na tinitignan. As a production director, yung personality po nung candidate, yung isa sa mga tinitignan kong magiging basis namin, if ever. Kaya po sila nandito kasi nung screening, nakitaan po namin sila ng personality. Potential na po. Ngayon naman, sir, syempre, ang pinaka-inaabangan nilang lahat sa dinami-dami ng mga activities na pinrepare natin for the candidates. Kailan po ang finals night? Kung kailan talaga magbubugbugan na to mga to, kung talaga mag-aagawan na sa corona, sir? Sir, the final night will commence on November 16, 2024 at the Dinalupihan Civic Center sa Dinalupihan, Bataan po. Right now, sir, kayo naman, I'm giving you the opportunity to invite everyone para makanood. Siyempre, bukod dun sa paghihintay nila, pagsustock nila sa mga candidates natin, they're waiting for November 16. So, can we invite everyone para manood? Lahat ng mga barangay, lahat ng mga taga-supporters, lahat ng mga para manood, para magulo. At maingay ang ating pageant night kasi mas maganda habang rumarampa sila, talaga may mga nag-cheer. So, so meron muna po kaming free pageant on September 21 21, yes. at Municipality of Morong. So, doon po ang aming swimwear competition. Inaanyayahan po namin kayong lahat. Sa mga taga Pampanga, Bataan, sa sulok ng mundo, manood po kayo on November 16, the Grand Coronation Night po ng Mister Bataan Tourism 2024. So, invited po kayong lahat. Magkita-kita po tayo. Ngayon, Sir John Paul, are we expecting an extraordinary finals night? Kasi this is all about tourism. So, ito bang sa finals night natin, makikita ba natin? Dito pa lang yung ganda, yung mga tourist destinations, and yung, kumbaga, pinagmamalaki ng probinsya ng Bataan. Are we gonna showcase lahat dito sa finals night? Yes, sir. Actually, when I am talking with the production team, ang sabi ko ay yung gusto kong production sa Coronation Night ay yung hindi pa po nakikita. In national stage or regional stage or municipal stage. So, ang gagawin po namin dito ay ang mga unexpected. Yes po. And of course, syempre mapapakita namin ang ganda ng Bataan, ng probinsya ng Bataan. Ayan, ang Kabalen, nabanggit na natin, ang pre-pageant will be on September 21 and the finals night dun po sa November 16. And of course, sir, we will have our charity night na gaganapin po sa October. So, ang date po, kung kailan gaganapin sa October ay to be announced. Okay, may talent portion din dun. Yes, sir. The talent portion and the national costume will happen at the charity night. Okay, this is, kompleto Ricardo's to. This is a first-time pageant, pero we can see the very big potential po, no? And we are expecting siguro the second edition of Mister Bataan Tourism 2025 for next year. Ito naman, para sa lahat po ng mga excited at gusto nang makita, syempre, nag-imbita po tayo ng siguro 5 sa ating mga kandidato. Pero, Kabalen, mga Bataenyo, 10 po itong ating mga nagpupukpukan para sa 3 corona na Mister Bataan 2024. Syempre, hindi natin papatagalin pa. Kilalanin natin ang 5 sa kandidata ng Mister Bataan Tourism 2024. Ayan. Kasi, Kabalen, na-invite natin yung 5 ating mga kandidato. Pero 10 nabanggit natin, Yes, 10. sir. And these are
coming from different Municipalities of Bataan. And we are super excited kasi syempre, merong Hermosa, merong, let me check kung asan yung mga ano natin, no? Merong Hermosa, merong Dinalupihan, Morong, Pilar, Bagak na present ngayon. Pero syempre, sila mismo, ipapakita nila yung bawat ganda ng kanilang municipality. Ano? This is a very good thing din kasi hindi lang nila nirepresenta ang kanilang mga sarili. Siyempre, irepresenta din nila yung pinanggalingan nilang munisipalidad. Kasi, siyempre, we all know na sa lahat naman ng probinsya, yung iba't ibang munisipalidad, merong ipinagmamalaki. Exactly. So, I think we will see that in their national costumes. Ito ba, ang ginawa ba natin sa mga national costumes, we gave them the freedom to choose the designs or dapat nakasunod sa Actually po, ang national costume po namin ay festival costume of each municipality. So for example, Hermosa, they are celebrating this festival. Kailangan po ganun yung festival na gagawin niya for their national costume. Dinalupihan, we have Tubig Festival. Orani, we have Sugpo Alimango Festival. Balanga, we have Banga Festival. So, ganun po. It's up to the candidates kung paano po nila ma-execute ang kanilang mga festival costume through their national costume. Ayan, ito na. Kabalen, ito na ang ating hinihintay, Kabalen, karehiyon at mga bataenyos. Ito na po ang 5 sa mga kandidato ng Mister Bataan at Tourism 2024. Panoorin po natin ito. Ayun na sila, naray. And I thank you. Good morning, Kabalens. My name is Ron Daniel Gaila, 20, your Mister Tourism, Dinalupihan. And I believe in the saying that the journey to 1,000 miles begin with one step. Thank you. Mister Tourism Morong, and I believe in the saying that always be grateful, because a grateful heart is the key to success. Thank you. Good morning, everyone. I am Luigi Bautista, 21 years old, Pilar. Your Mister Tourism, Pilar. And I believe in the saying, you can't have a better tomorrow if you still have thinking about yesterday. Yun lamang po, maraming salamat. Good afternoon, everyone. My name is Jerovi Tuglupango, 20 years old. Your Mister Tourism Bagat. And I believe in the saying, nothing is a waste of time if you learn something. Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Dalen Kia Santos,
21 years old, you're aspiring representative of our progressive and beloved municipality of Hermosa. And I believe in the saying that if we just believe in ourselves and trust in the Lord, we can achieve all things in life. And I thank you. Years old, you're Mr. Tourism Dinalupihan, and I believe in the sayings that the journey to 1,000 miles begin with one step. Thank you. Ayan, nakita natin na ang mga poging-pogi and very confident nating mga kandidato ng Mr. Bataan Tourism 2024. At mukhang magiging maano ang laban dito, sir. Mukhang magiging mahigpit. At mukhang mahirap pang inyong magiging trabaho dito dahil dapat mag-nitpicking na tayo kung sino-sino ba talaga ang kailangan makoronahan na tatlo. Actually, sir, it's the judge po. Yes, okay. The judges will have a very difficult time choosing. And Kami right now, ay nandito lang po para mag-advise. yes, ayan, nakita natin mamaya sa ating pagbabalik naman, mga kabalen, syempre, ititest natin ng kakaunti yung kanilang mga communication skills upang malaman natin kung gaano ba kagaling sumagot etong ating mga kandidato. So medyo sa tingin natin, medyo kakabahan na itong mga to. Pahirapan natin sila ng konti at huwag kayong aalis upang matignan natin ang communication skills at kung gaano kagagaling ang Mr. Bataan Tourism 2024 candidates. Ito po ang Nanu Pata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga.